Hey guys, this is your girl Lil Niceole and welcome to my new vlog. Our vlog for today is about low carb desserts or kaya low carb desserts. Ayan, ito na ang kumbaga nakaka-exciting na i-share ko or kaya i-vlog ko kasi ito yung mga pagkain na kahit kumain ka is alam mo sa sarili mo na hindi ka tataba at hindi dadagdag ang timbang mo. At the same time, ito din yung mga paborito natin ngayon. Mas lalo na summer, mainit ang panahon, hinahanap-hanap natin yung mga beverages, refreshments, refreshes na mga inumin or kaya pagkain. So, ito na yun na pwede ko din idagdag sa mga paborito nyo. First beverages is DIY Milktea. Ano ba tong DIY Milktea na to? Paano ba to naging healthy or kaya paano ba to nakaka-prevent ng taba? O kaya nakakabawas ng timbang, ganyan. Paano ba siya gawin? Ayan, napakadali lang kasi ang unang-unang syempre gagaang bibilin mo para gumawa nito is Lipton green tea. Ayan, pwede ka na bumili sa mga sari-sari store, sa mga tingi-tingi lang. Ito nga, nabili ko lang for 6 pesos. Pwede ka na makagawa ng milk tea. Ayan. Pero syempre, ito lang yung una na step. Ang sunod naman, kumbaga, ang alternate sa refined sugar, instant na gumamit ka ng condensed is green stevia. Itong green stevia, nabibili to sa kahit saang drugstore, generics, kasi ito ay uri ng food supplement. Ito ay isang dahon na kung saan 0 calories, all natural 0 calories sweetener. Ito ay galing sa South America. So, ayan, nag-search ako para, syempre, gusto ko malaman nyo kung para saan to at kung saan to ginawa. Para, ayan naman, walang pagdududa. Ito yung pwedeng gamitin na pampatamis. Ang flavor naman sa milk tea natin is yung Ricoa. Ayan yung mga dark chocolate. Pwede ka din gumamit ng cocoa bar pero dapat wala siyang halong asukal. Kundi natural na cocoa lang. Ang susunod naman na ingredients sa milk tea is Nestle cream. Ayan, Nestle cream, very common na to sa paggawa ng desserts. Oo, itong Nestle cream is hindi siya nakakataba. Kasi, ang carbohydrates niya is 0.8 lang. Ayan. Maliit siya, hindi ko siya masuzoom para ipakita sa inyo. Pero, kung makikita nyo, nasa side lang siya kung gusto nyo i-check para malaman kung tama ang sinasabi ko. Pwede din nyo naman tignan. Mas lalo na ngayon, alam kong maraming gumagawa ng dessert ngayon kasi mainit nga ang panahon. Siguradong meron kayo nito niyan sa bahay nyo. Konting-konti lang naman ang gagamitin, kaya siguradong marami ka pang maititimpla. Mas lalo ng mga maliliit lang naman yung kailangan. Pwede ka nang mag-milk tea 3 times a day. So, kung maitatanong nyo, hindi kailangan ng pearls. Kasi, syempre, pag gumawa ka ng pearls, kailangan mo maglagay ng asukal, expected mo na matamis, tapos dadagdag din yung timbang mo kasi matamis nga. At, ang susunod naman na ipapakita ko is coffee jelly. Ayan, coffee jelly. Paano ba yun gawin? Sa coffee jelly naman, syempre, napaka-easy lang to gawin. Syempre, ang unang ingredients dito is, yan, gulaman. Pero, dapat ito yung brand, RAM na gulaman. Unflavored din siya kahit anong color. Kasi, meron kasing mga ganito na may na siya parang may sugar na pag tinimpla mo, hindi mo na kailangan lagyan ng asukal, pampatamis. So, ito, kailangan dapat ang bibilin mo is walang, wala pa siyang ibang halo. Siyempre, kung i-check nyo din sa nutrition facts niya, dapat ang carbohydrates is 1 grams lang. Kasi ito kasi yung, pag mataas ang carbohydrates, ito yung nakakapataba sa atin. Kailangan mababa lang yung carbohydrates.
ganyan. Check nyo na lang dito kung pumunta kayo sa mga malls, department stores, sa supermarket. Hindi pala sa department store, sa supermarket. Ganyan. Siyempre, ang susunod na ingredients is kape. Ayan, bukas na nga. Ayoko na kasing bumili ng bago kasi parehas lang naman, gagamitin lang naman. So, pakinabangan na yung kung may tira pa para tipid. Itong kape na to is black coffee siya. Ang brand niya is Great Taste. Pwede din naman kayo gumamit ng kahit anong kape, basta black coffee. Ang third ingredients naman is Nestle cream. Ayan, 3 lang pong ingredients. Sa nauna is DIY milk tea. Dito naman sa pangalawa is low-carb coffee jelly o nakakapayat na coffee jelly. Is 3 din ang kailangan na ingredients. May clip tayo para dyan. Demo ko kung paano gawin at sobrang dali lang. Kumuha ng mainit na tubig para sa paglalagyan ng tea. Habang pinapakuluan ng tin ang tsaa, syempre may oras na para gawin naman ang para sa gulaman. Pwedeng-pwede na ang tsaa. Bigayin lamang ito at dagdagan ng malamig na tubig o kaya tap water. Isunod na ang Nestle cream o kaya gatas. Lalagyan na ng stevia para sa pampalasa. Isunod na ang Milktea para sa flavor ng ating milk tea. Siyempre, ready na para i-chill ang milk tea. Maglalagay na ng Nestle cream para sa panlasa sa ating coffee jelly. Huwag na huwag kalimutan ng green stevia. Paghalu-haluin na. Dagdagan ng 2 teaspoon of water.
So, if you enjoyed this video, don't forget to like and subscribe and follow my social media accounts, guys. And that's all. Thank you for watching.